Knockout game. Yan ang paglalabanan ng dalawang kupunan. Kaya naging intense ang laban. Para sa titulo. Sino kaya ang uuwing luhaan? O mananatili sa loob ng kahon? Tara, panoorin natin. Yo, what's up mga kawaray, no? Welcome to my vlog. Siyempre, ano pa bang gagawin natin? Dahil ball is life tayo. So, may laro kami ngayon. Bali knockout game namin ngayon dito. Yun nga, sana maging maganda yung laro namin para abot pa sa semis. Kaya kalaban namin yun is Super Mario. Muscleman versus Super Mario. Kaya yun guys, mga kawaray, no? So bago ang lahat, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videong ilalabas natin. Yun na nga, pupunta na ako sa court. Alright. Yo, what's up guys, no? So nakabihis na ako and ito yung mga kasama ko. Wala pa yung kalaban namin. Ayun na yung kalaban pala namin. So mag-warm up mo kami. Alright. Guys, so Coach Gabe, no? So ano masasabi mo sa laro natin? Hindi pa tayo sigurado kasi kailangan natin talaga manigurado manalo. Kapag nakalusot tayo rito, Akra kayo mga laban natin. Semis. Oo, yung magandang laban natin nakaraan yung dapat tayo para sa atin tayo panalo. Pero yun nga na, kapos tayo eh. Nakakakulang pa tayo. Kaya yun, nakailang laro na. Think na marami na tayong experience para dyan. alright. So yun, medyo malakas din tong laban namin. Kaya ngayon seryoso na kasi knockout game ko eh. Yun guys, abangan nyo yung laro namin. Abangan nyo si Coach Gabe, magpapaulan ng tris. So yun na, dahil bali mag-uumpisa na yung game, so chillax muna tayo. So yun guys, bali umpisa na ng game. Bali technical yung kalaban kaya may bonus free throw kami. Okay, 1-0 kaagad. 1-1! Nice! Hinga! Ilang free throw? 5. Grabe! Walang mintis! So yun guys, bali 5 free throw yan kasi late na yung kalaban and hindi pa uncomplete yung uniform nila. So yun, 3-0 kagad yung score.
score 8-0. First team foul, Russell. First row. Russell. Nakuha bola. Nakuha ni. Tingnan mo na sa kanya. Yan bola. Rebound na number 0. Correct. Number 10 ball player, side step up. Nakuha niya posisi lain for 2 points by 0. Johnson connect for 2 points. Number 1. Wala bola spots ko na number 2. May nakita Siko. Supermarket ball. Number 2. Number 2, hindi po ay pinasakay. Number 0, connect for 2 points by number 0. One is number 10. No crossover pass to number 1 with Kaman. Number 26. Number 1 to Kaman. All na, all. Location score. Side step number 1. Take one with you. Number 7, number 9, Benedict. So. Number 7, 6 at moving, wala, nakuha ni number 0, 0 versus 3, wala, nakuha ni number 8, pinasa ni number 9, nakita si number 9, wala, para sa number 9. Salubong, bola! Pinasa ni number 7, ayan na po, sa China, wala, 11, pass to number 9.
Number 9, pass to Agawan 0. Pass break by number 7. 7 pinadua. Connect for 2 points. Number 8, initial point. Pinasakay number 27. Jump shot rebound by number 18. Number 20, pinakabang bola. Ngunit mabagay. Pinasakay number 0. Wala. Nakuha number 8. Number 8, pinasakay number 9. Pass to number 8 again. Connect for 2 points. 5 seconds. Sa second quarter na tayo. Bali 23-16. Number 10. Number 10. Pass to number 10. Wala. Nakuha niya pa po nilagay. Number 13. Tumira. Wala pa na. Iwan pa number 0. Number 0. Number 0. Time to shoot. Right to shoot. Number 10. 1 side step. Number 1. 6 moving. Right violation. Out by number. Number 1, pass to number 10. Number 10. Number 10. Nang JB. Pass to number 1. Number 1. Pass to number 2. Number 2. Tinggal pangalawang bola, bola lagi. Number 2, line back by number 0. And the shooter. Number 1. 0. And the shoot, JB, wala, malas, tira. 2.3 by Musselman. Number 0, tumira sa 3, wala, huli na by number 14, nabitawan ang bola. Pass to number 2, number 5, JB, number 0. Number 0, number 2, tumira sa 3 points, wala, huli by number 20, tira, wala. Masuk ba yan? Masuk. 22-23. Isa lang po ang kalamangan ng Musselman. Number 10. Number 1, wala. Iba ba number 0? Number 0. Pass to number 26. Number 26 nagmamalay ng foul. Number 0 pass to number 10, wala ballers, wala. Rito mo ng 30, may nakuha foul. First foul.
number 3. And to shoot. 5 to shoot. Musselman. Pagpasok pangalawang pangko ng tira. 26 all. Pangalawang tira, pagpasok kaya pumasok. Zero ilalim na papa. Kurang ng violation. Gandang pasa. Number 18 pass to number 7. Number 8 nadalang bola. Nagpaan sa number 11. Number 11 pass to number 9. Number 9. Pass to number 27 na alam na number 41, pass to number 8, number 8. Number 8. Wala ang pangalawang tira rin mga number 0. Nagmamadali iniwas ang kola. Number 8. Number 8 pass to number 9. Number 9 ginamit ng 4. Number 0 again. Number 0. Matcha 5. Sumawaso versus Masaman. Then this will be number 7. Location score 32-30. In favor of Super Marshall. Within the shot. Number 14, 41. 41 Coco Real Foul. Super Marshall. Number 9. Number 9, pass to number 8, defense. Wow, number 11. Nice. Unang tira, pumasok. Pangalawang tira, wala. Number 7, pass to number 7. Number 17, pangalawang 1-0. 20 seconds. Number 9, Kapitan. Nakakal. Basa. Pass break by number 7. Ipena. Number 0 ang sipan. Wala pa. Number 0. Number 0. Shoot. Hard to shoot. Hindi mo may number 0. Lamang ng anime. Number 7. Number 0. Number 0. Number 17. Mapasok na.
Rebound by number 1. Pass to number 7. Number 7. 1. Number 1. Lumana yung mga kalakaran ng Super Mario. Sinubukan and to shoot. Number 9 passer for it today. Pumasok na. Tira. Number 0. Inisi ang bola crossover both side set. Sado, wala. Nakuha na pass break by number 8. Pass out. Number 7. Pass to number 0. Number 0. Pass to number 1. Tumira sa 3 points. Wala. Nakuha ni number 27. Luro ka number 7. Number 10. Number 10. Nagnapen. Piyasa. 1. Wala. Wala. Dalawa lang, dalawa. Number 0. Third personal foul. Oh, isa lang, isa lang. Isa na po ang kalamangan ng Super Marshall na habol. Isa lang ako, isa lang yung lamang. 0. Number 1, yan naman ang 4. Connect for 2 points. By number 4. Number 10. Umigot. Ito na. Pasok. Number 0. Pass to number 7. Wala. Number 4. Number 1. Sayang. Nagulas ka. Yun na pa yun na ano eh. Yung maka-score maayos eh. Number 6. Si number 7. Wala. Awak! Number 1. Number 8. Number 8. Pinasa kay number 27. Nice pass. Wala. Number 0. Luma pa number 7. Number 0. 0. Pinila wala. Nakuha ng number 9. Number 9. Inisi ang bola. Pinasa kay number 10. Number 9. Pass to number 27. Number 27. Lamang. Ang Muscleman ng isa. Yan ang referee namin na magandang lalaki. Maraming salamat sa ating cameraman na si first number 70 pound Muscleman. Pinakaya number 10, wala rin po number 14. Number 14, pass to number 18. Number 14, and they hit. Alam na ba ang super laso? Number 8, wala. Good. Nakakuha na number 0. Number 0 nagmamadali. Nagmamadali po ang i-atake. Pinasap lang pala. Number 7, jump shot, wala. Number 9. Pesto na. Pesto, takbo. Bigla. Nabitawan ng bola. Nakuha ni number 0. Number 0. At pinasa ka number 10. 18 pass.
80. Number 18. Number 18, binigay. Oy! Pinakababang niya. Number 27, pass. Number 10, pass break. Number 41. Number 41, right! Let go to pass by number 2. Number 14, number 14, pinasa kay number 18, number 18. Pass to number 14 again. Masterman. Number 10. 3 point. Pinasa kay number 9. Foul. Number 9. Wala. Number 11, Makaso. Number 10. Pinasa kay number 27. Number 0. Pass to number 7. Number 7, pinakaliwa yata. Pinaliwa kay number foul. Number 1, first personal foul. For penalty. Masterman. Wala. Uy. Substitution. Number 9. Pinag-bola pass na number 41 wala. Bukan na number 8. Nabitawan. Nakuha ni number 1. Pass na number 10. Wow! Nakuha pa number 10. Okay. Number 10. Fourth one. Fourth one again. Yan, shoot. High to shoot. Zero. Inisi ang bola. Number 10. Number 10. 10 seconds. Shoot. Wala. Nakuha number 9. Number 01, second personal foul. Pumasok ang dalawang tira. 53, 47. Halit na po ang malaman ng Supermarshal. Lumalayo na. Binasa kaya po number 41, pinipenetrate, tinira, wala. Nakuha ni number 18, rebound kaya number 18. Neva, number 00. Pass to number 0. 10 versus number 18. Neva, pinare. Nakuha ni number 41. Pass agad. Tumamala. Number 0. Pass to 00. 00. Number 0. Nakuha ni number 41. 41 para sa number 9. Wala pa rin talaga. Nakuha ko ni number 9, number 11. 11 number 8. Number 8. Ay nakuha foul. Number 26, second Supermarshal. Number 1, side step. Wala. Number 0. Ang last time number 0 na yan. Batang bata. Laking. Number 1. Wala. With pa number 01. Nakapagin number 18. 0-0 na yung wapang foul. C. Number. Lagi pa nakagawan. Asa po kaya madagdagan ang score? Nadagdagan po ang isa ulit. Nakapunta ulit sila sa 47. Walo. Number 8, lumipot. Number 9, John Shaq. Ulit.
Number 18, Johnson. Rebound, one, number 1 at 2-5. Ang galing. Number 8. Sa baka number 8, wala. Nakuha number 1 at 2-5. Rebound, number 1 para sa 0-0. 0-0. Layup, wala. Nakuha number 1 at 2-5. Number 9. Ready to shoot. Ganda ng pasa. Para lagi. Number 18. Number 18. Dinadalaan po ng number 18. Relax lang, relax. Yan. Pag may isang po ulit, supermarket naman tayo. Palitan na po tayo. Give and take. Number 26, sinisi ang bola. Binasa kay number 18. Number 18, ang bola. Pass number 00. Number 00, inikot-ikot. Binasa kay Atuka. Mainit na mainit si Atuka. Sobrang init, parang sapin-sapin. Number 10, wala. Naibang mo rin ni number 10. Wala. Okay. Malas ang masalan. Number 7, Jackson. Number 7, 0-1. 0-1, kumangyari. May narapaw pa sa basket. Foul, second team foul. Super Marshall. Isa! Number 0. Number 0, dinadalang bola. ABC ang bola. 15 to shoot. Switch! 10 to shoot. Drop shot for number 7. Connect for 2 points. Okay, diskarte. Apa ko yan? Nakagawa rin ng number 0. Nakuha isipan. Naano rin na mga number 7. Ang lakas nakuha ng number 0. Ang lakas na rin nakatiyot. Grabe na duman na ito. Sige ba? Ayaw talaga magpalaglag nila. Yan na! Oh! Dalam. Number 10. Dikit na! Tulog na! Easy ang bola. Last 2 minutes. Brought to you by Angels Murder. Wala pa po ang penalty. May foul. Number 6.
Dalawang foul. Number Tres ba? 1 minute and 18 seconds. Wala po. Ala talaga. Tres. Lagi na istilang pa siya, no? Kulay. Number 2. Tawag na. Sa muna ba? Trap muna bago mag-foul. Trap muna bago mag-foul. Pag hindi na trap, foul. Siya. Ang bilis ng oras ah. Tambakan na tambakan. Trap. Trap, tapos pag-foul. Pag nakawala, trap, foul na. Gamit ng foul na pag hindi na trap. Penalty, kanina pa po. 47 seconds. 74-64. Ref. 5 seconds. Ayan na! Okay. Nag-iusip ka rin. Ayun! Ayun, talo kami guys. Knockout game. Olats kami. Ano? Pagod na pagod ka? Okay, ganun talaga. Huwag mo lang sa laro yan. Ano? Masabi mo? Yes, game. Naglag. Ayan guys, hanggang dito na lang. Alright.